So, kamusta mga boss? Panibagong araw na naman. Siyempre, panibagong game tutorial na naman po tayo. So, for today's game tutorial natin mga boss, tuturo ko po sa inyo ngayon kung paano nyo madadownload at malalaro ang game na Star Wars Rebels. So, meron nag-request nito, no, isa nating taga-subaybay. So, ito na yung request mo, boss. Sana gustuhan mo to, no? So yung link na kakailanganin nyo is nandyan sa description ng video mga boss. Download nyo lang po siya, no? So offline game to mga boss, offline game. Di natin kakailanganin ng net para lang malaro ang game na to, no? So pagka click nyo yung link ko dyan mga boss, ito po yung kalalabasan. So hintayin lang natin. Yun. So, pag lumabas na to mga boss, itong continue to story short, yan, Star Wars. Click nyo lang po yan. So, pagka-click nyo mga boss, pupunta kayo dito. Ang gagawin nyo, scroll down nyo lang. Makikita nyo itong 8 seconds na ka-countdown. So, hintayin natin magka-countdown yan. Hintayin lang natin ng konti. Yun, nag-countdown na. So, pag nag-countdown na yun mga boss, yan. Pag nag 0 seconds na, scroll down nyo po ulit. Scroll down. Tapos makikita nyo tong kulay green na get link mga boss. No? Click nyo lang yan. So pagka-click nyo, mapupunta kayo dito. Ito lang i-click nyo mga boss. Da-download nyo to. So pagka-click nyo yan, lalabas do. Click nyo lang tong X na to mga boss. Tong X. Yan. So pagka-click nyo ng X, hintayin nyo ng konti. Yan na mga boss, lumabas na. Ito, kiklik nyo lang dito. Da-download nyo po yan. Ang file size dyan is nasa 700 700 MB. Yan. So, pag na-download nyo na mga boss, gagawin nyo naman po na next is pupunta na kayo sa Z-Archiver natin. Ito yung Z-Archiver. O kung wala ka pa nyan, is lalagay ko din yan sa description ng video natin, yung link nyan. So, click natin. Yan. So, pagkadating niya dito, punta kayo ng download. Yan. Tapos, hanapin natin yung game na dinownload natin. Star Wars. Letter S. So, ito yung game natin. Ito yung files na dinownload natin. So, ang una yung gagawin mga boss, click nyo lang yan. Tapos, click nyo tong view. So pagka-click nyo ng view mga boss, unahin natin tong APK, ito. Yung com.disney na yan, i-click nyo lang yan, tapos click nyo ulit yung open. I-install natin to mga boss. Click nyo open. I-install natin yan. Ay, nag-chat pa. Yan, so click nyo lang install. Yan, so mag-i-install yan, hintayin lang natin. Yun, so di pa tapos. Alright. Kailangan natin mga boss Yan, so pag natapos na install mga boss, click nyo lang yung done. Tapos ito naman, dito naman tayo sa yung OBB file nya. So click nyo yan. Tapos click nyo ulit yung OBB. Tapos itong com.disney na to mga boss, ang gagawin nyo dyan is long press nyo po, long press. Tapos click nyo tong copy. Click nyo copy, punta kayo ng device memory. Tapos punta kayo ng Android. Tapos OBB. Yan. So dito nyo na ipipaste yung kinapi natin na files mga boss. Yan. Paste natin. So, apply all files. Yan. So, hintayin lang natin mga boss na matapos ang extracting yan. Next nyan is pakita ko sa inyo yung konting gameplay ng Star Wars natin. So, shoutout nga pala dito sa dalawa nating taga-subaybay. Ito si boss. Yan. Saka siyan. So, shoutout po sa inyong dalawa. Yan. So,
Ayan na, patapos na. Yun. So, pag natapos na mga boss ang extracting, pwede na natin laruin yung game. So, punta natin yung game. Pakita ko sa inyo yung konting gameplay. And in time, a new hope will emerge. There isn't a pilot in the Imperial fleet that can outrun me.
Alright, mission success. Saan ka pupunta? Loh, bumalik lang ako. Kailangan ko sa atin. Doon nga mo makasikat eh. Light it up.
So, hanggang dito na lang mga boss. Kayo nang bahala mag-explore pa sa ibang pang mission nito, no? Kailangan nyong paramihin yung mga citizen na maliligtas. So, sana nasundan, na gustuhan nyo yung ating game ngayon. So, maraming salamat sa panonood mga boss. Hanggang sa muli. Alright. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.